Morning Philippines, good morning Lila. Nandito kami ngayon sa Lila whale watching. So, ito yung routine namin araw-araw. Nag-uumpisa kami ng alas 6 ng umaga para mag-prepare para sa mga guest namin all over the world. Leonardo, ni boy, kumusta? Ayan, naglalatag kami ng tali para for safety reasons para sa guests at saka sa aking mga paddlers gaya nitong pugi na to, dahil minsan malakas yung current ng tubig. So ganito lang kalapit yung site namin. It's just 2 minutes away from the shore. Ato lipot dito. So may mga guest na rin kahit papano as early as 6:30. So itong bago kong paddler si Pilo, power to kahit mag-isa. Kayang-kaya nito, may ano to. May agod-agod. Siguro may mga 6 na isda na ngayon. Masaya na yung mga early guests. Ayun, nagsitalunan na. So, klase-klase yung mga guests namin dito. Koreans. Dali-dali. So, kumusta guys? Yung mga kasamahan ko dito. So, guests are enjoying with our... yan yung whale shark. May dalawa sinong imit dito. Sa sinong imit sa mga matyagang nagpi-feed. Ayun. Sama na, Gi. So ganyan ang sitwasyon dito araw-araw. Masaya yung mga guests pero safety pa rin yung pangunahing concern namin dito. So walang pabaya, dapat walang pabaya. Napakalapit lang kami sa shoreline, no? So this is our mother boat. Tinaong tubig karon, no? Sulit gini sa guest. Oh. So pag walang alon, malinaw yung tubig, sulit yan sa guest. Kaya sa mga makakapanood nito, huwag kayong magdalawang isip na bumisita sa Lila whale watching. So thank you very much and don't forget to subscribe and view. Yes, good morning Ronan and Onyal. Yan yung mga masipag na mga feeders. So again, tingnan nyo yung mga paddlers ko. Talagang tinitingnan nila yung guest for their safety. Ayan. Yan yung Holding hands with the sea. So again, thank you very much. Ha? Di ni mo ipinakadako. Lagi. Na? You go together, one by one only. So maubos din yung English ninyo dito mga sano. Pag naga-guide kayo. Thank you very much and have a good day. To God be the glory.